Hi everyone, welcome to Buycheck PH. Uh, ilang araw na akong voluntary quarantine. At least, yun yung pwede kong may tulong to prevent the spread of the virus. So, product review tayo. Meron tayo ditong saddle from Cell SMP. The latest model nila is the Well M1. This is just my personal opinion. Sa lahat ng nagamit kong saddle, namin, kasi sa grupo na may mga gumagamit nito, sa lahat ng nagamit naming saddle, sa modern saddle, ah, isa sa pinaka-comfy o komportabling upuan is the cell SMP Well. Actually, yung Well is uh, re, re ano, rename Ang unang model niyan is Hell. Eto, yung unang medyo luma na, no? tipak-tipak. <laughs> Hindi ko sure kung ilang taon tinagal nito, nagpalipat-lipat ito ng iba't ibang bike. So, I mean, may bagong bike, lipat siya, siya pa rin, di ba? Bago ulit, lipat ulit. So, parang apat yata o tatlong bike ang dinaanan nito. So, pero pa kami isa nito, yung white, yung nakakabit sa fat bike na full sus. Pero now, meron silang bagong model which is the Well M1. Simpleng packaging, straightforward. Uh, ang sabi, it is for MTB off-road and road bikes. And it is e-bike ready. Yung e-bike, yung level Well M1 din ang na nakakabit. So identical dito. So kung mapansin nyo, no? mahilig talaga kami sa cell SMP. <laughs> Kasi nga, so far, it is the best modern saddle na natry namin. Uh, yung Brooks masarap ding upuan. Kaya lang, kung Brooks naman nakakabit mo sa mga modern bikes, parang hindi naman bagay. So sa mga modern saddle, this is so far, ito mga paborito namin. So this review is a biased review. This is not sponsored in any way. We are not connected with Zell, SMP, or something. Lahat ng nanditong Zell, plus yung puti, nandun sa isang bike, wala dito ngayon. Uh, lahat yon binili. So, bakit bias? Kasi ito talaga yung paborito naming saddle. Ito, ako, personally, ito ang paborito kong saddle. Kaya bias. Bakit natin naging paborito? These are the reason why. Una, uh, the saddle gives you enough support. Enough lang. There's a misconception kasi, no, minsan, sa mga bumibili ng saddle especially sa mga newbie, uh, merong misconception na mas makapal yung padding is mas comfy, ganon. Pero that's not always the case. Kadalasan, siguro, yung mga first 10 kilometers, 15 kilometers, yung mas makapal na cushion or mas, ma mas makapal na padding will give you a comfy ride sa una. If you ride longer, like 100 kilometers or something, minsan yung cushion na yun, yun pa yung magbibigay sa'yo ng hard time later on sa ride. Kasi you're moving, di ba? You're pedaling, you're constantly moving. Minsan, kumikis-kis pa yan eh. Kasi nga, ang kapal, di ba? Kumikis-kis pa yan. Bandang huli, masakit siyang upuan. Parang ganon. So, uh, sa akin, this model is, uh, it gives you enough, just enough padding, just enough support. Sakto lang, kumaga. Tapos makitid siya, hindi siya kumikis-kis sa thigh, di ba? When you're pedaling. So, yun yung unang reason. Why? The second reason, this has the longest rail sa lahat ng saddle na nakita ko. Wala pa ako nakita mas mahaba rito. Uh, yung adjustability kasi, no? Teka lang. For example, this one. Diba? Kasi sa kadalasan sa saddle, uh, banda dito, naka-incline na yung railings, diba? So, ibig sabihin, magagamit ko lang na adjustability this one. So, kapag nakakabit yung seat post niyan, hanggang dito lang ako. Doon, hindi, hindi na ako pwedeng forward dahil naka-slant na to, diba? ba? Uh, sa Well SMP, alos hanggang sa unahan yung flat yung flat railing so makakaabot yung saddle so kung gusto mo mag setback ng sobra pwede kang umabot dito so isa siya sa may longest uh, four and f adjustability compared sa ibang saddle yung cutout niya would relieve uh, pressure sa mga perineal areas di ba So kasi meron tayong tinatawag na sit bone kapag naupo ka. Yung sit bone kasi yun ang tumatama dito. That's the area na you need most support. Beyond the sit bone, parang Minsan hindi mo kailangan ng sobrang support kasi instead na makatulong, nagiging numb or namamanhid ka, di ba? Parang ganon. Kawawa ang longganisa, di ba? So, so to avoid that, nagkaroon sila ng cut-out plus medyo slim yung, medyo slim yung profile niya. Another reason, yung eagle beak na tinatawag. So compared sa ibang mga saddle, parang ito yung merong eagle beak na noon pa man, no ganito na yung design niya. Ang advantage nito sa akin is that when I'm climbing, kapag ka medyo nag-struggle ako sa climb, Kadalasan ginagawa ko is I, I, move a little forward. Parang ina-unload ko kasi di ba may weight distribution yun eh. Ina-unload ko ng konti yung weight sa likod na gulong. Pumupunta ako sa harap ng konti. Plus, to give myself balance din. Parang instead um, di ba, pag sobrang tarik, umaangat um, na yung unahan, di ba? So, I want to move a little forward. Kapag ganito yung saddle mo, for example, di ba, flat yung ganyan. Tumitingala yung bike. Meron ka pa rin horizontal na area na pwedeng upuan. So, mas madaling maupo sa ganon kaysa kung matulis yung ganyan, di ba? So it would be easier for you to move a little forward. So those are the reason kung bakit gusto gusto natin to. Plus, durability. Ah, uh, ito hindi ko alam kung ilang taon natin nagal. So this is this this product is identical dito no. Pero before ang pangalan niya is Hell. Ah, uh, matagal na to eh. Kumintab na nga, 'di ba? Uh, this is supposedly matte, pero kumintab na naku, na oh, nakuskus na ng sobra, nabura na 'yung pangalan. Nagtipak-tipak na 'yung goma sa sobrang tagal siguro sa init, 'di ba? Pero nakailang bike to bago siya sumuko. And yung last na gumamit is yung anak ko. ah uh, pumagsak siya, nagcrash siya, nagcrash siya, nabagsakan niya yata to sa jump. So na deform niya na yung metal. Yun yung huli. Pero actually kung hindi niya na deform kahit tokab na yung unahan, pwede pa eh. So tested ko na to. Taon ang tinagal. Uh, tapos meron pa kami isa yung white. So sulit na yung kanyang durability. Now, merong bagong Well, which is the latest this is the Well M1. Uh, this says e-bike ready daw. Magaling lang natin to ha. Ah. So yan. ang sabi e-bike ready. Kahit ano namang saddle, pwede sa e-bike eh. din, diba? Parang parehas lang naman eh. Anyway, this this new model actually uses the same frame. Parehas e, eh, ha. Ah. So ang Well M1 at ang Well, yung previous version is parehas sila ng frame. Ang difference is mas pinakapal yung padding. So all the benefits na nabigay sa atin ng well is binigay din ni well M1. The difference is the padding. Look. Look. Mas makapal yung padding ng M1 kumpara sa dating well. Mas mm, matambok. Diba? So same saddle, mas thicker paddings. So yun na so tong bagong Well M1, malaman natin kung ano ang performance. Hindi pa natin na-try gamitin. Ah, uh, yun, yung isa. Nakakabit na yung isang Well M1 doon. So malaman natin kung confident siya, 'di ba? Kasi nga dito dito is sobrang solved dahil sa Well. Isa pa pa lang addition ano. Kung mapansin mo, kumpara sa ibang saddle, this one is vulcanized. This one is foam injection, direkta sa frame. Kadalasan kasi pagka mga low-end ang saddle, may makikita tayong uh, binalutan siya ng tela, tapos uh, nakatacker, or parang stapler, di ba? Mapansin mo yun sa saddle mo, kapag ka low-end, uh, may mga tacker-tacker na ganyan. Usually, yun yung na uunang napipilas kadalasan. Kasi nga, syempre, banat yung tela, tapos in-stapler mo sa ilalim, habang lumalam habang yumayag habang niyayak mo yung cash nyan. over a period of time syempre bumibigay yon ang mga cell SMP I believe this is foam injection kasama yung frame so kung tititigan mo siya mabuti minoldi yung foam o yung padding niya pinakain yung frame sa loob so para siyang binulcanize di ba wala siyang cover na tela ito na yon ano kung mapansin mo dun sa kanyang kung mapansin mo dito sa ano sa nasirang area nito yung cover yung foam tsaka yung frame sabay-sabay parang minoldi siya at the same time kaya kumbaga parang binulcanize parang binulcanize so kapag ka natong ka dito sa area na to dun lang hindi kagaya ng ibang saddle na pag nasimulan ng pilas eh tuloy-tuloy na parang ganoon this one hindi eh ganyan niya. may pilas dito may pilas doon pero hindi siya dumadami kasi nga it's uh, parang vulcanized kasama sa frame. So testingin muna natin yung Well M1. Gamit-gamitin natin muna yung Well M1. Malaman natin kung parehas ba yung kanyang may bibigay na comfort. Kasi nga medyo... Although hindi naman lumapad. Ano? Same lang yung thickness nito. Medyo kumapal lang yung foam sa likod. Plus yung dito sa gilid. Yan, medyo kumapal. Pero the shape is similar. Yung, yung e-bike ready na sinasabi... Hindi ko alam eh. No? Marami ako nakikita ganyan eh. Fork, saddle, ganyan. Siguro sa chain at sa drivetrain, pag sinabing e-bike ready, baka mas matigas kasi siyempre may makina yun. Pero yung mga ibang parts like for this one, hindi ko alam kung anong difference talaga. meron lang akong isang disadvantage na hindi gusto sa cell SMP well. Uh, presyo. Kasi ang presyo ng ganitong saddle, makakabili ka na ng low-end na bike. Parang a little less than 8,000. So, yun ang SRP ng cell. Although iba-iba naman ang presyo, no. Kadalasan niya ayoko magbigay ng presyo kasi medyo magulo yung presyo. Iba-iba ng presyo yung mga bike shop. So as much possible nga sana ayoko magbigay ng presyo eh. kasi paiba-iba, 'di ba? <laughs> diba? Anyway, 'yan ang ating bias review, not because it's sponsored, but this is for me, for my personal preference. This is the best saddle money can buy. This one malaman pa natin. Anyway, thank you very much for watching. This is Jay, your Invite Check PH.